So natanggal na natin yung ating lumang defrost timer mga kamaster. So papalitan natin ngayon ito. Okay. So ito na yung ating bago. Alright mga kamaster. So ito na siya. Oh, kita nyo. Oh. So may grounding naman yan. Ilagay nyo na lang. So i-assemble lang natin. Ayan, so ina-assemble na.